Sumaiyo ang kapayapaan. Ako si Rodolfo Martin Vitangcol, isa akong Gemay. Dito sa videong ito, ang paksang tatalakayin ko ay may pamagat na 40 patunay sa Biblia na ang Diyos ng lumang tipan ay hindi ang Ama ni Jesus. Itinuturing ng buong Kristyanismo na ang Diyos ng lumang tipan na ang pangalan ay Yahweh at ang Ama ni Jesus ay iisa at magkaparehong tao. May 40 patunay ako na sila ay hindi iisa at magkaparehong tao. Unang patunay, ang Diyos ng lumang tipan na ang pangalan ay Yahweh o Jehovah ay Diyos ng mga Hudyo at ng Israel lamang. Levitico 26:12. Ako'y inyong kasama saan man kayo magpunta. Ako ang magiging Diyos ninyo at kayo naman ang magiging bayan ko. In contrast, ang Ama ni Jesus ay ang Diyos ng mundo at tunay na para sa lahat ng tao sa mundo. Marcos 16:15, sabi ni Jesus, "Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao." Pangalawang patunay, ang Diyos ng lumang tipan bilang Diyos para sa mga Hudyo at Israel lamang ay tinatrato ang mga Hudyo bilang isang mahalagang pag-aari at dinidiscriminate niya ang mga hindi Hudyo. Levitico 25:45-46. Maaari niyong bilhin bilang alipin ang mga anak ng mga dayuhang nakikipamayan sa inyo. Maaari niyo silang ipamigay sa inyong mga anak at maaari rin ninyo silang gawing alipin, ngunit huwag niyong aalipinin o pagmamalupitan ang kapwa niyo, Israelita. In contrast, ang Ama ni Jesus ay walang partikular na lahi o bansa na higit niya mamahalin. Tulad ng araw na sumisikat sa masama at mabuti, pinakikitunguhan ng Diyos ang lahat ng patas, at makatarungan, anuman ang kulay ng balat, paniniwala at puso ng isang tao. Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangatlong patunay, ang Yahweh ng mga Hudyo ay isang Diyos na walang patawad at mapaghiganti. Deuteronomio 32:41. Hahasain ko ang aking tabak na makinang upang igawad ang aking katarungan. Mga kaaway ko'y aking paghigantihan at sisingiling ko ang sa akin nasusuklam. In contrast, ang Ama ni Jesus ay isang mapagpatawad at maawain na Diyos. Juan 3:17. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa at ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Pang-apat na patunay, ang Yahweh ng mga Hudyo ay hindi laging patas at makatarungan. Halimbawa, nagbibigay awa lamang siya
sa mga gusto niyang kaawaan at magbibigay kamuhian sa mga gusto niyang kamuhian. Malakias 1:2-3. Iniibig ko na kayo noong una pa man, subalit sinasabi naman ninyo, paano niyo pinakita ang inyong pag-ibig sa amin? Hindi ba't magkapatid sina Esau at Jacob, ngunit minahal ko si Jacob at ang kanyang mga sanlahi, at kinamuhian ko naman si Esau. Winasa ko ang kanyang maburol na kabayanan at pinamugaran iyon ng maiilap na hayop. Isa pa, si Yahweh ay mapanibughong Diyos. Isa siyang Diyos na lumalamon ng apoy. Exodo 20:4-6. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. In contrast, ang Ama ni Jesus ay laging patas at makatarungan. Marunong siyang tumingin na kung sino ang tama at kung sino ang mali nang walang pinapaboran. Lucas 18:9-14, sabi ni Jesus, may dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa ay maniningil ng buwis. Tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mga ngalunya, o kaya katulad ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang beses akong nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay rin ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing matuwid sa harapan ng Diyos at hindi ang Pariseo, sapagkat ang sinumang nagmamataas ay bababa at ang nagpapakababa ay tataas. Ikalimang patunay, ang Yahweh ng mga Hudyo na makitang minsan kung gaano kalaki ang kasamaan ng tao sa lupa, nagpasyang lipulin ang sangkatauan sa balat ng lupa. Genesis 6:5-7, nakita ni Yahweh na laganap na ang kasamaan ng tao sa daigdig at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip nito. Kaya't labis na ikinalungkot ni Yahweh na nilikhapan niya ang tao. Sinabi niya, lilipulin ko ang lahat ng taong aking nilalang. Lilipulin ko rin ang lahat ng hayop at mga ibon. Ikinalulungkot kong nilalang ko pa ang mga ito. In contrast, sa kabila ng kawalan ng pananampalataya ng mundo sa Diyos, ang ating Diyos, ang Ama ni Jesus, ay hindi susuko sa tao. 1:3-17. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Paanim na patunay, si Yahweh ng mga Hudyo ay isang Diyos ng poot at karahasan na madaling gumawa ng pagpatay at maging ng paglipol kapag sinuway at walang awa pati sa mga inosenteng bata at sanggol. 1 Samuel 15:2-3. Ipinapasabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, paparusahan ko ang Amalek tulad ng ginawa niya sa Israel nang ito'y inilalabas ko sa Ehipto. Lusubin mo ang Amalek at lipulin silang lahat. Wasakin mo ang lahat nilang ari-arian at huwag magtitira kahit isa. Patayin mo silang lahat
babae at lalaki, mula sa pinakamatanda hanggang sa sanggol. Patayin mo rin ang kanilang mga baka, tupa, kamelyo at asno. In contrast, ang Ama ni Jesus ay isang Diyos ng pag-ibig, katarungan at awa na hindi kailanman gagawa ng anumang uri ng karahasan tulad ng pagpatay, lalo pa ng paglipol. Lucas 9:51-56. Nang nalalapit na ang panahong iakyat si Jesus sa langit, buo na ang kanyang kapasyahang pumunta sa Jerusalem. Sinugo niya ang ilan pang mauna sa kanya. Pumunta sila sa isang nayon sa Samaria upang ipaghanda siya ng matutuluyan. Ngunit ayaw siyang patuloyin ng mga Samaritano dahil buo na ang kanyang kapasyahang pumunta sa Jerusalem. Nang makita ito nina Santiago at Juan, sinabi nila, "Panginoon, gusto ba ninyong magpaulan kami ng apoy mula sa langit upang sila ilipulin tulad ng ginawa ni Elias?" Ngunit hinarap sila ni Jesus at sila'y pinagalitan. "Hindi niyo alam kung anong espiritu ang nasa inyo. Ang anak ng tao ay naparito hindi upang ipahamak kundi iligtas ang mga tao." At nagpunta sila sa ibang nayon. Ikapitong patunay, si Yahweh ng mga Hudyo ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan o kaluwalhatian sa pamamagitan ng paglipol ng mga taong hindi kanya o ayaw sa kanya. Exodo 14:1-4. Sinabi ni Yahweh kay Moses, "Pabalikin mo ang mga Israelita at doon mo sila pagkampuhin sa tapat ng Pi-Hahiroth ng Baal Zephon sa pagitan ng Migdol at ng dagat. Aakalain ng Pharaon na kayo'y nagkakaligaw-ligaw na sa ilang sapagkat hindi niyo malaman ang lalabasan. Pagmamatigasin ko ang Pharaon at habulin niya kayo, ngunit ipakikita ko sa kanya at sa kanyang mga tauhan ang aking kapangyarihan. Sa gayoy malalaman ng mga Ehipsyo na ako si Yahweh." In contrast, ang Ama ni Jesus ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan o kaluwalhatian sa pamamagitan ng matuwid na gawa tulad ng kaligtasan ng sanlibutan. 1:17-5. "Inihag ko dito sa lupa ang kanyang kaluwalhatian. Natapos ko na ang pinagagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago pa likhain ang sanlibutan." Ikawalong patunay, si Yahweh ng mga Hudyo ay isang despotikong Diyos. Ginagamit niya ang pananakot sa paghingi ng pagsunod sa lahat ng kanyang mga utos. Deuteronomio 11:26-28. "Sa araw na ito, binibigyan ko kayo ng pamimilian, pagpapala o sumpa. Pagpapala kapag sinunod niyo ang kanyang mga utos, ngunit sumpa kapag sumamba kayo sa ibang Diyos sa halip na sumunod sa kanyang mga utos." In contrast, ang Ama ni Jesus ay gumagamit ng pagmamahal sa paghingi ng pagsunod sa kanyang mga aral at utos sa isang tunay na Ama. Juan 14:23, sabi ni Jesus, "Ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama at kami pupunta at mananahan sa kanya." Pangsiyam na patunay, si Yahweh ng mga Hudyo ay nagbigay sa mga Israelita ng mana o tinapay mula sa langit para mabuo nila ang kanilang habang buhay na sentensya sa disyerto. Exodo 16:13-15. "Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo.
Nang mapawi ang hamog, nakakita sila sa lupa ng maliliit at maninipis na mga bagay na parang pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon, kaya nagtanungan sila, "Ano ito?" Sinabi ni Moses, "Iyan ang tinapay na ibigay, nabigay sa inyo ni Yahweh." In contrast, ang Ama ni Jesus ay nagbigay sa mundo ng tunay na tinapay mula sa langit na magbibigay ng kabuuan ng buhay sa mundo. 1:6-32-33, sabi ni Jesus, "Pakatandaan ninyo, hindi si Moses ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sapagkat ang tinapay na galing sa Diyos at ang bumaba mula sa langit ay nagbibigay buhay sa sangkatauhan." Pangsampung patunay, si Yahweh namang Hudyo ay parang tao na maraming imperfection. Una, magpapasya siya sa isang bagay at sa kalagitnaan ay magbabago ang kanyang isip. Exodo 32:9-14, "Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matitigas ang kanilang ulo. Hayaan mong lipulin ko sila at ikaw at ang inyong lahi gagawin kong isang malaking bansa." Nagmakaawa si Moises kay Yahweh, "Huwag po. Huwag niyong lilipulin ang mga taong inilabas ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng inyong dakilang kapangyarihan. Kapag nilipol niyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo na mga Israelita ay inilabas ninyo sa Ehipsyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na niyong ituloy ang inyong parusa sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila'y pararamihing tulad ng mga bituin sa langit at magiging kanila habang panahon ang lupang ipinangako ninyo." Hindi nga itinuloy ni Yahweh ang balak na paglipol sa mga Israelita. Subalit may isang pagkakataon na huli na. 70,000 Israelita ang namatay sa epidemya na ipinadala niya bago siya natauhan. Una Kronika 21:14-15, "Nagpadala nga ng salot sa Israel si Yahweh at 70,000 ang namatay sa kanila. Sinugo ng Diyos ang isang anghel ni Yahweh upang wasakin ang Jerusalem. Ngunit nang wawasakin ito, ikinalungkot ni Yahweh ang nangyayari. Kaya't sinabi niya, 'Tama na, huwag mo nang ituloy yan.'" Pangalawa, maraming bagay ang kanyang ginawa na pinagsisisihan niya na ginawa niya. Halimbawa, nagsisisi siya sa paglikha ng tao sa lupa dahil sa kasama ng tao. Dahil doon, nagpasya siyang lipulin ang sanlibutan. Ngunit kahit na iyon, ay magsisisi rin siya sa bandang huli at susumpa na hindi niya uulitin ito. Genesis 8:20-21, si Noe ay nagtayo ng altar para kay Yahweh. Kumuha siya ng isa sa bawat malinis na hayop at ibon at sinunog bilang handog. Nang maamoy ni Yahweh ang mabangong samyo nito, sinabi niya sa sarili, "Hindi ko nasusumpain ang lupa dahil sa gawa ng tao, bagamat alam kong masama ang kanyang isipan mula sa kanyang kabataan. Hindi ko nalilipulin muli ang anumang may buhay kagaya ng ginawa ko ngayon." Pangatlo, maraming pagkakataon na siya mismo ay lumabag sa sarili niya mga batas, kautusan o doktrina. Una, nilabag niya ang kanyang doktrina tungkol sa marriage. Ito ang sabi ng doktrina niya, Genesis 2:23-24. Sinabi ng lalaki, "Sa wakas, narito ang isang tulad ko
laman ng aking laman, buto ng aking buto, babae ang itatawag ko sa kanya, sapagkat sa lalaki siya ay kinuha. Ito ang dahilan kung kaya iniwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, nagsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. Ganito yun yung nilabag ang doktrina niya sa marriage. Exodo 21:2-4. Kapag ang isang tao'y bumili ng aliping Hebreo, maglilingkod ito sa kanya sa loob ng 6 na taon. Sa 7, makakalaya na siya nang hindi kailangan tubusin. Kung ang alipin ay walang asawa ng bilhin, aalis siyang walang asawa. Ngunit kung may asawa siya ng mabili, kasama niya sa pag-alis ang kanyang asawa. Kung sa kanyang pagkaalipin ay binigyan siya ng magiging asawa at nagkaanak sila, ang babae at ang mga anak ay maiiwan sa amo. Siya lamang ang lalaya. Pangalawa, nilabag ni Yahweh ang kanyang sariling utos tungkol sa pagpatay. Ito ang sabi ng utos niya, Exodo 20:13, huwag kang papatay. Ganito niya nilabag ang sarili niyang utos sa pagpatay. Exodo 32:27-28, ipinapasabi ni Yahweh, ng Diyos ng Israel, kunin ninyo ang inyong mga tabak, galugarin ninyo ang buong kampo at patayin ang lahat ng inyong makita, maging kapatid, kaibigan o sino man. Sinunod ng mga Levita ang utos ni Moises at may 3,000 katao ang napatay nila ng araw na iyon. Pangatlo, nilabag niya ang kanyang sariling utos hinggil sa individuality of sin. Deuteronomio 24:16, hindi dapat parusahan ng kamatayan ang mga magulang dahil sa krimeng nagawa ng anak ang mismong may sala lamang ang siyang dapat patayin. Ito ang kanyang paglabag sa sarili niyang utos hinggil sa individuality of sin. 2 Samuel 12:13-14, sinabi ni David kay Nathan, nagkasala ako kay Yahweh. Sumagot si Nathan, pinapatawad ka na ni Yahweh at hindi ka mamamatay. Ngunit dahil nilapastangan mo si Yahweh, ang magiging anak mo ang mamamatay. Pang-apat, nilabag niya ang kanyang sariling utos hinggil sa adultery o pangangalunya. Ito ang utos niya sa pangangalunya. Exodo 20:14, huwag kang mangangalunya. Ito ang kanyang paglabag sa kanyang sariling utos sa pangangalunya. 2 Samuel 12:11-12, sinabi pa rin ni Yahweh, pag-aawain ko ang iyong sambahayan. Sa harapan mo'y ibibigay ko sa iba ang iyong mga asawa at sisipingan sila kaysa katanghaliang tapat. Ginawa mo ito ng lihim, hayag kitang paparusahan at makikita ito ng buong Israel. In contrast, ang Ama ni Jesus ay perpekto. Perpekto sa kanyang pag-ibig, sa kanyang katarungan, sa kanyang pagkamaawain, at sa kanyang pagbibigay gantimpala. Mateo 5:48, sabi ni Jesus, kaya maging ganap kayo, gaya ng inyong Ama na nasa langit. Pang-11 patunay. Ang Yahweh ng mga Hudyo ay gumawa ng ilang batas na sa mata ng Ama ni Jesus ay hindi umaayon sa mabubuting dikta ng buhay. Pinaganda ni Jesus ang mga ito, gaya ng batas ni Yahweh hinggil sa mata sa mata, sa diborsyo, sa pag-obserba ng Sabat, sa pangangalunya, sa pagpatay, sa mga maruraming pagkain, sa death punishment at sa panunumpa.
Panglabing dalawang patunay. Si Yahweh namang Hudyo ay naghangad na tawagin at protektahan lamang ang mga matuwid sa mga Israelita habang sinisikap niyang alisin ang masasama sa kanila, lalo na ang mga hindi kabilang sa kanyang bayan. Deuteronomio 17:6-7. Ang hatol na kamatayan ay gagawad kong may dalawa o tatlong saksi na nagpapatotoo. Hindi sapat ang patotoo ng isang saksi. Ang mga saksi ang unang babato sa nagkasala saka ang taong bayan. Sa ganitong paraan ay aalisin ninyo sa inyong sambayanan ang kasamaang tulad nito. In contrast, isinugo ng Ama ni Jesus ang kanyang kaisa-isang anak sa mundo hindi upang tawagin ang mga matuwid, kundi upang hanapin at iligtas ang mga makasalanan sa mundo. Mateo 9:13, sabi ni Jesus, naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Panglabing tatlong patunay, si Yahweh namang Hudyo ay nangako sa mga Hudyo ng isang mana ng lupa sa Israel. Genesis 12:6-7, nagtuloy si Abram sa isang banal na lugar sa Shechem, sa malaking puno ng More. Noon naroon pa ang mga Kananeo. Nagpakita kay Abram si Yahweh na nagsabi sa kanya, ito ang lupaing ibibigay ko sa inyong lahi. At nagtayo si Abram ng altar para kay Yahweh na nagpakita sa kanya. In contrast, ang Ama ni Jesus ay nangako sa mundo ng isang mana ng buhay at hindi mana ng lupa. Juan 5:24, sabi ni Jesus, pakatandaan ninyo, ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulan, kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Panglabing apat na patunay, tinupad ni Yahweh ng mga Hudyo ang kanyang pangako na ibibigay ang pamana ng lupa sa mga Israelita sa halaga ng milyong buhay na kanyang pinatay dahil lamang sa nakaupo sila sa lupaing hindi para sa kanila. Ang Promised Land ay binigay sa mga Israelita na basang-basa sa dugo ng mga kaaway ni Yahweh na binigyan niya ng lakas ng loob na labanan ng Israel upang sa wakas ay mapuksan niya silang lahat ng walang awa. Joshua 11:20, pinahintulot ni Yahweh na mahigpit silang makipaglaban sa mga Israelita upang walang awa silang lipuling lahat at matupok ang kanilang mga lungsod. In contrast, tinupad ng Ama ni Jesus ang kanyang pangako na ibigay ang pamana ng buhay na iyon sa lahat ng mananampalataya sa gastos ng kanyang nag-iisang anak na si Jesus. 1:3-16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Panglabing-limang patunay, si Yahweh namang Hudyo ay nakita ng harapan ni Moises, Aaron, Nadab, Abihu at ng pitong pinuno ng Israel. Exodo 24:9-11. Umakyat nga sa bundok sina Moises, Aaron, Nadab, Abihu at 70 pinuno ng Israel. Doon nakita nila ang Diyos ng Israel. Ang kanyang tuntungan ay parang bughaw na safiro at nakakasilaw na parang langit. Ngunit walang masamang nangyari sa kanila kahit nakita nila ang Diyos at sila'y kumain doon at uminom.
In contrast, walang nakakita sa Ama ni Jesus maliban sa kanyang anak na si Jesus. Juan 6:46, sabi ni Jesus, hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. Ang nagmula sa Diyos, ang tanging nakakita sa Ama. Panglabing-anim na patunay, si Yahweh namang Hudyo ay gumawa ng isang kasunduan ng pag-ibig kay Moses at sa kanyang piniling mga tao sa pamamagitan ng pagtataboy at pagpapatay sa mga milyon-milyong hindi Israelita na sumasakop sa lupain na nagkataong hindi kanila. Exodus 34:10-11, sinabi ni Yahweh, makikipagsundo ako muli sa bayang Israel. Sa harapan nilang lahat ay gagawa ako ng mga himalang hindi pa nangyayari sa daigdig kahit kailan. Dahil dito, makikita ng mga Israelita kung gaano ako kadakila. Sundin ninyo ang mga inuutos ko ngayon at palalayasin ko sa pupuntahan ninyo ang mga Amoreo, Kananeo, Heteo, Perezeo, Hivita at mga Huvesio. In contrast, ang Ama ni Jesus ay gumawa ng isang kasunduan ng pag-ibig sa 12 apostol sa pamamagitan ng pag-aalay ng buhay ni Jesus para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami. Mateo 26:26-28, sabi ni Yahweh, habang sila'y kumakain, dumampot si Jesus ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay pinaghati-hati niya iyon. Ibinigay niya sa mga alagad at sinabi, kunin niyo ito at kainin. Ito ang aking katawan. Pagkatapos dumampot siya ng kopa, nagpasalamat sa Diyos at binigay iyon sa kanila. Sinabi niya, kayo lahat ay uminom nito sapagkat ito ang aking Diyos na katibayan ng tipan ng Diyos. Ito ang aking dugong ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami. Panglabing-pitong patunay, si Yahweh namang Hudyo ay ginawa ang mga babae na parang isang uri ng tao na mas mababa kaysa sa mga lalaki. Ginawa niyang halos alipin ang mga babae sa kanilang asawa. Genesis 3:16, sa babae na may itong sinabi, sa pagbubuntis mo'y hirap ang daranasin at sa panganganak sakit ay titiisin. Ang asawang lalaki iyong nanasain, pasasakop ka sa kanya at siya mong susundin. Pinahintulutan niya ang mga lalaki na hiwalayan ang kanilang mga asawa sa pamamagitan ng isang sertipiko ng diborsyo para sa tila anumang dahilan. Subalit, hindi niya binigay ang kaparehong karapatan sa mga kababaihan. Deuteronomio 24:1, Kung mag-asawa ang isang lalaki, ngunit dumating ang panahon na ayonan niya sa babae, dahil may natuklasan siya ritong hindi kaaya-aya, at gumawa siya ng kasulatan ng paghiwalay, ibinigay ito sa babae at ipinalayas ito sa kanyang pamamahay. In contrast, ang Ama ni Jesus ay pantay ang tingin sa babae at lalaki at hindi alipin ng mga lalaking kanilang asawa. Sa totoo lang, mas unang nagpakita si Jesus sa isang babae, si Maria Magdalena. Makikita mo yan sa 1 Corinthians 11:14. Isa pa, binigyang katwiran ni Jesus ang babae na nagpahid sa kanyang katawan ng mamahaling pabango at nagpatuloy sa pagbibigay sa kanya ng walang hanggang papuri. Makikita mo yan sa Mateo 26:6-13. Iniligtas din ni Jesus ang babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya niya. Makikita mo yan sa 1 8 3-11.
18 patunay. Si Yahweh namang Hudyo ay labis na partikular sa kalinisan at kalusugan ng tao sa tuwing sila'y haharap sa Kanya. Halimbawa, ang mga Israelitang may pisikal na karamdaman o depekto ay kailangang ilayo sa santuwaryo. Baka madungisan nila ito na pinakasuklam-suklam kay Yahweh. Napakaseryoso ni Yahweh sa mga alalahaning ito, anupat anumang paglabag ay bibigyan ng agarang kamatayan. Levitico 21:16-20. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo rin kay Aaron na ang sino man sa lahi niya na may kapintasan o kapansanan ay hindi kailanman nararapat mag-alay ng handog sa akin. Hindi maaaring lumapit sa altar ang sino mang bulag, pilay, may sira ang mukha, at may kapansanan sa katawan, may bali sa paa o kamay, may depekto sa mata, may sakit sa balat, kuba, unano o isang kapon. In contrast, ang Ama ni Jesus ay mas binibigyang halaga ang kalinisan ng puso ng tao kaysa kanyang panlabas na anyo o pagsunod sa mga seremonya at tradisyon ng kanyang relihiyon at lahi. Gayon din, ang mga lalaking may pisikal na karamdaman o depekto ay mas mabuting alagaan at pagalingin, hindi itaboy na parang isang uri ng salot na kailangang iwasan sa anumang paraan. Mateo 4:24. Ang balita tungkol sa kanya ay kumalat sa buong Syria, kaya dinadala sa kanya ang lahat ng may sakit at mga nahihirapan dahil sa iba't ibang karamdaman, mga sinasapian ng mga demonyo, mga may epilepsya at mga paralitiko. Silang lahat ay kanyang pinagaling. Panglabingsyam na patunay, si Yahweh namang Hudyo ay naghangad ng handog bilang pagbabayad sala sa mga nagawang kasalanan. Levitico 5:17-19. Kung sino may makalabag sa alinmang utos ko, kahit hindi niya ito nalalaman, sila'y nagkakasala at dapat parusahan. Magdadala siya sa pari ng isang lalaking tupa na walang kapintasan bilang handog na pambayad sa kasalanan. Itatakda mo ang halaga nito ayon sa halaga ng salapi sa santuwaryo. Ito'y ihahandog ng pari at patatawarin ang nagkasala. Ang handog na ito'y handog na pambayad sa kasalanan sapagkat nagkasala siya kay Yahweh. In contrast, ang Ama ni Jesus ay naghangad ng awa, hindi sakripisyo o handog para sa mga kasalanan. Mateo 12:7, sabi ni Jesus, Kung nauunawaan lamang ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito, habag ang nais ko at hindi handog, hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala. Pangdalawampung patunay, si Yahweh namang Hudyo ay naghahangad ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbabato para sa isang masuway na anak upang magsilbing babala sa lahat. Deuteronomio 21:18-21. Kung matigas ang ulo at suwail ang isang anak at ayaw makinig sa kanyang mga magulang sa kabila ng kanilang pagdisiplina, siya ay dadalhin ng kanyang mga magulang sa pintuang bayan at iharap sa pinuno ng bayan. Ang sasabihin nila, matigas ang ulo at suwail ang anak naming ito at ayaw makinig sa amin. Siya ay lasenggo at nilulustay ang aming kayamanan. Pagkatapos, babatuin siya ng taong bayan hanggang sa mamatay. Ganyan ang inyong gagawin sa masasamang tulad ninyo. Mapapabalita ito sa buong Israel at matatakot silang tumulad doon. In contrast, ang Ama ni Jesus ay naghahangad ng pagsisisi ng isang masuway na anak. Lucas 15,
25 to 32. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Nang umuwi siya at malapit na sa bahay, narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isang utusan at tinanong, "Bakit? Ano mayroon sa atin?" "Dumating po ang inyong kapatid," sagot ng alila. "Ipinapatay po ng inyong ama ang pinatabang guya dahil ang inyong kapatid ay nakabalik ng buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw niya pumasok sa bahay. Pinuntahan siya ng kanyang ama at pinakiusapan. Ngunit sumagot siya, "Pinaglingkuran ko kayo sa loob ng maraming taon at kailanmay hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay, hindi niyo ako binigyan ng kahit isang maliit na kambing para magkasayahan kami ng aking mga kaibigan. Subalit na dumating anak ninyong ito na lumustay ng inyong kayamanan sa masasamang babae, pinagpatay pa ninyo siya ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling at ang lahat ng aking ari-arian ay sa iyo. Nararapat lang na tayo magsaya at magdiwang sapagkat namatay na ang kapatid mo. Ngunit nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan." Ang 21 patunay, si Yahweh ng mga Hudyo ay nagbibigay taas galang sa mga Levita at mga saserdote ng Israel. "Ang mga Levita ay sa akin sapagkat ang bawat panganay ay sa akin." Mga Bilang 3:11-13, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pinili ko ang mga Levita bilang kapalit ng mga panganay na lalaki, kaya sila'y para sa akin. Akin ang lahat ng panganay sapagkat nang lipulin ko ang lahat ng panganay ng Ehipto, ibinugod ko para sa akin ang lahat ng panganay, maging tao o hayop. Kaya sila ay akin, ako si Yahweh." In contrast, ang ama ni Jesus ay mas nagbibigay taas galang sa katarungan, hindi sa relihiyon. Sa isa sa kanya mga talinghaga, pinili ni Jesus ang isang Samaritano, isang taong kinasusukluman ng mga Hudyo dahil sa kanilang kakaibang pananampalataya, upang gumanap bilang isang matuwid na tao habang isinalarawan ang isang Levita at isang saserdote bilang mga banal na mapagkunwari. Lucas 10:30-37, may isang taong naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho, hinarang siya na mga tulisan, hinubaran, binugbog at iniwang halos patay na. Nagkataong dumaan doon ang isang paring Hudyo na makita ang tao nakahandusay, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit nang makita niya ang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Ngunit may isang Samaritano naglalakbay na napadaan doon. Namakita niya ang biktima sa hinaawa. Nilipitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos, isinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan siya doon. Kinabukasan, binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang namamahala ng bahay panuluyan at sinabing, "Alagaan mo siya at kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran kita pagbalik ko." At nagtanong si Jesus, "Sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan? Ang taong tumulo sa kanya, tugon ang dalubhasa sa utusan." Kaya't sinasabi sa kanya ni Jesus, "Kung gayon, umayo ka at ganoon din ang gawin mo." Ang 22 patunay, para kay Yahweh ng mga Hudyo, ang mga makasalanan ay iyong mga lumalabag sa kanyang mga utos.
Pero mga utos niya ay may mga kasamang pagdiriwang ng kapistahan, pagtutuli, mga uri ng pagkain na makakain, at lahat ng uri ng mga alay at sakripisyo. Ang isang halimbawa ng utos niya ay Levitico 19:26-28. Huwag kayong kakain ng anumang karneng may dugo. Huwag kayong manghuhula o mangkukulam. Huwag kayong pagugupit ng pabilog. At huwag magpapaahit o magpapaputol ng balbas. Huwag kayong maghihiwa sa katawan. Dahil sa isang namatay, ni maglalagay ng tatu. In contrast, para sa Ama ni Jesus, ang mga makasalanan ay mga walang pagmamahal sa kanyang kapwa. 1:15-12, sabi ni Jesus, itong aking utos, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Ang 23 patunay, kung si Yahweh ng mga Hudyo ang direktang mamamahala sa mundo, maaari ba niyang pamunuan ito na may mahusay na mga resulta? Ang sagot ay paraan ay sa paraan ng pamamahalan niya sa mga Israelita sa loob ng 40 taon sa disyerto. Ito ang resulta ng pamamahalan niya sa mga Israelita sa disyerto. Sa 601,730, ulitin ko, sa 601,730 na lalaki na binilang ni Moises noong una mga araw niya sa disyerto, dalawa lamang sa kanila, ito'y sina Joshua at Caleb, ang tumawid sa Promised Land. Ang lahat ay pinarusahan ni Yahweh na mamalagi sa disyerto ng 40 taon hanggang sila ay mamatay doon. Mga bilang, 26:51, ang kabuuang bilang ng mga Israelita ay 601,730. Mga bilang 26:63-65. Ito ang mga Israelitang binilang at inilista ni Moises at ng paring si Eleazar sa kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan sa may tapat ng Jericho. Dito'y walang kasama isa man sa mga Israelitang itinala ni na Moises at Aaron noong sila na sa bundok ng Sinai. Ang mga ito'y namatay, liban kay Caleb na anak ni Jephune at Josue na anak ni Nun, tulad na sinabi ni Yahweh. In contrast, kung Ama ni Jesus ang direktang mamamahala sa mundo ngayon, ang resulta ay ganap na buhay para sa langit, para sa lahat, lalo na sa mga mahirap at api sa mundo. Mateo 9:35-38. Nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at pinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinanggalin din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito at hindi alam ang gagawin. Para mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mga mag-aani. Ang 24 na patunay, para kay Yahweh ng mga Hudyo, ang sino mang binitay sa puno ay nasa ilalim ng sumpa ni Yahweh. Deuteronomio 21:22-23. Kapag ibiniti ninyo sa punong kahoy ang bangkay ng isang taong pinatay bilang parusa sa nagawang kasalanan, hindi dapat abutan ng gabi ang bangkay. Ang bangkay na iyon sa ganoong kalagayan, kailangan siyang ilibing sa araw ding iyon sapagkat ang ibinitin sa punong kahoy ay isinumpa ng Diyos. In contrast, ninais ng Ama ni Jesus na ang kanyang kaisasang anak na si Jesus ay ipako sa puno upang ipakita ang kanyang walang hangganang pag-ibig sa sanlibutan at mabigyan sila ng ganap na buhay sa mundo. Mateo 20:17-19. Nang nasa daan na sila papuntang Jerusalem,
Ibinukod ni Jesus ang 12 alagad at sinabi sa kanila, pupunta tayo sa Jerusalem. Do'y pagkakanulo ang anak ng tao sa punong pari at sa mga tagapagturo ng kautusan. Hahatulan siya ng kamatayan at ibibigay sa mga hentil. Siya'y kukutsain, hagupitin at ipapako sa krus. Ngunit mula siyang bubuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Pang-25 patunay. Ang mga batas ni Jesus, ni Yahweh, ang mga batas ni Yahweh na mga Hudyo ay hindi mangangahulugang batas ng Ama ni Jesus. Kaya pag tinutukoy ni Jesus ang mga batas ni Yahweh, ang sasabihin niya ay ang kautusan, ang inyong kautusan, kautusan nila, kautusan ito, at kautusan ni Moises. Ngunit hindi kailanman nasabi niya na kautusan ng aking ama, o aking kautusan, o aming kautusan. Higit pa rito, hindi niya kailanman tinawag si Yahweh na aking ama. Juan 10:34, sabi ni Jesus, hindi ba nasusulat sa inyong kautusan? Sinabi ko, mga Diyos kayo. Juan 7:19, sabi ni Jesus, hindi ba't ibinigay sa inyo ni Moses ang kautusan? Juan 8:17, sabi ni Jesus, nasusulat sa inyong kautusan na dapat tanggapin ang patotoo ng 2 saksi. Pang-26 na patunay. Alam na alam ng mga Hudyo kung sino ang kanilang Diyos. Ang kanilang Diyos ay si Yahweh na nagpalaya ng mga Israelita sa Ehipto. Siya ang Diyos ng Israel. Kaya, kung ipagpapalagay natin na ang Diyos ng mga Hudyo ay siya ring Ama ni Jesus, bakit walang alam ang mga Hudyo tungkol sa Ama ni Jesus? Lumalabas, ang Diyos na ipinakilala ni Jesus ay kakaiba kay Yahweh na hindi kilala ng mga Hudyo. 1:8-19. Siya'y tinanong nila, nasaan ang iyong ama? Sumagot si Jesus, hindi niyo ako kilala at hindi rin ninyo kilala ang aking ama. Kung kilala ninyo ako, kilala rin ninyo siya. Pang-27 patunay, para kay Yahweh na mga Hudyo, ang sinumang tao na nagkasala ay dapat parusahan. Sa katunayan, patitigasin pa ni Yahweh ang puso ng makasalanan upang hindi siya bigyan ng puwang para magsisi at maligtas sa nalalapit na kaparusahan. 1 Samuel 2:22-25. Matanda na noon si Eli. Umabot na sa kanyang kaalaman ang kasamaang ginagawa ng kanyang mga anak na mga Israelita. Alam na rin niya ang pagsiping nila sa mga babae naglilingkod sa pintuan ng tol ng tipanan. Kaya pinangaralan niya ang mga ito. Mga anak, nababalitaan ko ang mga kasamaang ginagawa ninyo sa mga tao. Bakit niyo ginawa iyon? Tigilan ninyo iyan. Napakapangit ng usap-usapang kumakalat tungkol sa inyo. Kung isang tao ay nagkasala sa kanyang kapwa, maaaring mamagitan sa kanila si Yahweh. Ngunit sino ang mamamagitan kung kay Yahweh sila nagkasala? Ngunit hindi siya pinakinggan ng kanyang mga anak sapagkat nais na silang parusahan ni Yahweh. In contrast, para sa Ama ni Jesus, habang tayo nabubuhay, wala pang huli na para magsisi at maligtas. Lucas 23:39-43. Tinuyarin siya ng isa sa mga sariling nakapako sa tabi niya, hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo iyong sarili at pati na rin kami. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan ding tulad niya. Tama lang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama.
At sinabi pa nito, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghari ka na. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Pang-28 patunay, kapag si Yahweh ng mga Udyo ay nagsasalita ng mahalin ang iyong kapwa, ang kanyang komposisyon ng kapwa ay mga kapwa Udyo, hindi kasama ang mga hindi Udyo. Deuteronomio 7:15-16, ilalayo niya kayo sa mga karamdaman, alinman sa mga sakit na ipinarana sa mga Egypto, ay hindi niya padatapuin sa inyo, kundi sa inyong mga kaaway. Pupuksain ninyo ang lahat ng bansang ipapasakop ni Yahweh sa inyong na inyong Diyos sa inyo. Huwag niyo silang kaawaan. In contrast, kapag binanggit ng Ama ni Jesus ang tungkol sa ibigin mo ang iyong kapwa, ang komposisyon ng kanyang kapwa ay universal. Walang diskriminasyon sa kulay ng puso, pananampalataya, balat, kasarian, katayuan sa lipunan, nasyonalidad at edad. Mateo 5:43-45, sabi ni Jesus, narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian ang iyong kaaway. Ngunit ito naman sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipinalangin ninyo ang mga umuusi sa inyo upang kayo maging tunay na mga anak ng inyong Ama na nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa mabubuti, gayon din sa masasama, at nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Ang 29 na patunay, payag si Jesus ng mga Hudyo sa praktis ng polygamy o pagkakaroon ng maraming asawa. 1 Chronicles 14:3, dinagdagan pa ni David ang kanyang mga asawa sa Jerusalem at nagkaanak siya ng marami. In contrast, ang Ama ni Jesus ay hindi sang-ayon sa praktis ng polygamy. Mateo 19:3-9, sabi ni Jesus, kaya sinasabi ko sa inyo, kung hiwalayan ng lalaki ang asawa niya sa anumang dahilan, maliban sa sexual na immoralidad, at pagkatapos ay mag-asawa ng iba, nagkasala siya ng pangangalo niya. At ang nag-asawa ng babaeng hiniwalayan ay nagkasala rin ng pangangalo niya. Ang 37 patunay, hindi sinugo ng Ama ni Jesus ang kanyang anak para tanggalin ang mga kautusan ni Yahweh. Sa kabaligtaran, ipinadala niya ang kanyang anak upang tuparin ito. Kaya naman paminsan-minsan, nakikita natin si Jesus na sumisipi o umihiram mula sa mga salita ng kasulatan bilang isang paraan ng pakikipag-unayan sa mga Hudyo. Si Jesus ay walang ibang paraan ng pakikipag-unayan sa mga Hudyo tungkol sa mga pagtatalo sa mga bagay ng katwiran at kabanalan maliban sa pamamagitan ng kasulatan. Isang halimbawa ng paggamit ni Jesus ng kasulatan kapag nakikipagtunggali siya sa mga Pariseo ay ang talata sa Mateo 19:3-6. May ilang Pariseo ang lumapit sa kanya na humanap ng maipaparatang sa kanya. Tanong nila, naayon ba sa kautusan na hiwalay ng lalaki ang kanyang asawa sa kahit anong dahilan? Sumagot si Jesus, hindi ba niyo nabasa na sa pasimulay nilalang ng Diyos ang tao na lalaki at babae? At siya rin ang nagsabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa. Kaya ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ang 31 patunay, sa aklat ni Isaias, nag-isa si Yahweh nang likhain niya ang mundo. Isaias 44:24, akong si Yahweh na iyong tagapagligtas ang lumikha sa iyo.
Ako'ng lumikha ng lahat ng bagay. Ako lamang mag-isa ang nagdadlad nitong kalangitan at nag-isa ring lumikha ng sanlibutan. In contrast, sa aklat ni Juan, si Jesus ay naroon kasama kanyang ama sa pasimula ng paglikha. Sa katunayan, naroon na siya bago pa ang pagkakatatag ng sanlibutan. Juan 1:1-3. Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha na hindi sa pamamagitan niya. Pang-32 patunay. Si Yahweh namang Hudyo ay sinimulan ang kasangkatauhan mula sa dalawang nilalang, Adan at Eva. Katakataka na si Eva ay nalikha lamang bilang resulta ng pagsubok at pagkakamali o isang aksidente, hindi eksaktong pinlano. Genesis 2:18-22. Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, "Hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng isang angkop na makakasama at makakatulong." Kaya mula sa lupa ay lumikha ang Panginoong Yahweh ng mga hayop sa parang at mga ibon sa ipapawid. Dinala niya ang mga ito sa tao upang ipaubaya rito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang itinawag, iyon ang magiging pangalan ng mga ito. Ang tao nga ang nagbigay sa ng pangalan sa lahat ng ibon sa ipapawid at hayop sa parang. Ngunit wala isa man sa mga ito ang nababagay na makasama at makatulong niya. Kaya't pinatulog ng Panginoong Yahweh ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at dinala niya ito sa lalaki. May tanong ako, alin ang nauna, tao o dinosaur? Sa aklat ng Genesis, ang mga hayop at tao ay nilikha sa halos magkaparehong araw, sa ika-anim na araw ng paglikha. Ayon sa mga eskolar ng Biblia, ang edad ng tao ay hindi higit sa 8,000 taong gulang. Ngunit ayon sa mga arkeologo, ang edad ng dinosaur lamang ay maaaring hindi bababa sa 1,000,000 taong gulang. Sino ang dapat nating paniwalaan kung gayon? Ang katotohanan sa Genesis o ang katotohanan sa arkeolohiya? Isa pa, kung ikaw at ang iyong asawa ay sina Adan at Eva, ang unang mag-asawa sa mundo, at pagpalagay natin na purong itim o Aprikano ang lahi ninyong dalawa, posible kayo magkaroon kayo ng anak na ang lahi ay dilaw o puti o pula o kayamanggi? In contrast, ang ama ni Jesus ay nilalang ang daigdig na busog sa makasiyentipikong katotohanan. Ang kanyang buong nilikha ay agham. Ang lahat ay ganap na pinlano at ininhinyero mula sa pinakamaliit na detalye gaya ng mga butil ng buhangin. Ang lahat ng bagay sa mundo ay gumagalaw ng may perfect harmony na naglalantad sa perfectong kaisipan ng lumikha. Isa pa, ang Diyos ay hindi lang nakapaloob sa Biblia. Ang Diyos ay nakasulat sa lahat ng dako sa ating paligid. Mababasa natin siya sa mukha ng ating kapitbahay, sa ihip ng hangin, sa pagsikap at paglubog sa araw, ng araw, sa pag-ugoy ng mga damo, sa pagkalagas ng mga dahon, sa panahon ng isang nawawalang tupa, at sa marami pang ibang bagay, mga tao, mga pangyayari, at mga lugar na karaniwan nating binabaliwala kapag sinusubukan nating kilalanin ng Diyos. Ang buong nilikha ng Diyos ay ang tunay na kasulatan. Ito ay kumpleto, laging totoo, at walang hanggan. Doon sa pagtingin natin sa mga kanyang nilikha, nakikilala natin ang tanging tunay na Diyos. At habang nakikilala natin ang tunay at nag-iisang tunay na Diyos, mas nagiging kumbinsido tayo na eksaktong umaayon siya
sa Diyos na tinawag ni Jesus na kanyang ama, hindi iyong Diyos na tinawag ni Moises na Yahweh. Pang-33 patunay, para kay Yahweh ng mga Hudyo, ang ubasan o vineyard ay ang Israel at ang bayan na Huda, ang mga puno ng hubas. Isaiah 5:7. Ang ubasang ito ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat ay walang iba kundi ang bayang Israel at ang bayan ng Huda, ang mga puno ng ubas na kanyang itinanim. In contrast, sa Ama ni Jesus, ang ubasan ay ang kaharian ng Diyos sa lupa at ang tunay na puno ng ubas ay si Jesus. Juan 15:1, sabi ni Jesus, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama, ang tagapag-alaga. Marcos 12:7-9, ngunit nag-usap-usap ang mga magsasaka, iyan ang tagapagmana, halikayo. Patayin natin siya upang mapasa atin lahat ang kanyang mamanahin. Kaya't sinunggaban nila at pinatay ito at pagkatapos ay itinapon ang kanyang bangkay sa labas ng ubasan. Ano kayang gagawin ng may-ari ng ubasan? Pupuntahan niya at papatayin ang mga magsasakang iyon at ang ubasan ay pamamanan niya sa iba. Pang-34 na patunay. Maraming description kay Yahweh na hindi tugma sa tunay niyang katauhan. Halimbawa, si Yahweh raw ay mabait, ay mabagal magalit. Pero totoo, mabilis siyang magalit. Mga bilang 14:10-12. Ngunit binantaang babatuhin ng taong bayan sina Joshua at Caleb. Kaya't ipinakita ni Yahweh ang kanyang kaluwalhatian sa ibabaw ng toldang tipanan. Itinanong ni Yahweh kay Moises, hanggang kailan ako hahamakin ang mga taong ito? Kailan pa sila maniniwala sa akin samantalang nasaksihan naman nilang lahat ang mga himalang ginawa ko para sa kanila? Padadalan ko sila ng salot at aalisan ang karapatan sa mana. Si Yahweh raw ay mapagpatawad sa kasalanan. Ang totoo, si Yahweh ay hindi mapagpatawad sa kasalanan. Deuteronomio 3:23-27. Nakiusap ako noon kay Yahweh. Ang sabi ko, Panginoong Yahweh, pinasimulan mo ng ipakita sa akin ang iyong kapangyarihan. Sinong Diyos sa langit o sa lupa ang makakagawa ng iyong ginagawa? Hinihiling ko sa iyong patawarin mo ako sa patawirin mo ako sa ibayan ng Jordan upang makita ko ang maganda at masaganang lupaing iyon, ang kaburulan at ang bundok ng Lebanon. Ngunit hindi niya ako pinakinggan sapagkat nagalit nga siya sa akin dahil sa inyo. Ang sagot niya sa akin, tumigil ka na. Huwag mo na mabanggit-banggit sa akin ang bagay na ito. Umakyat ka na lamang sa tuktok ng Pisga at tanawin mo ang paligid sapagkat hindi ka makakatawid ng Jordan. Si Yahweh raw ay maawain. Sa totoo, hindi siya maawain. Deuteronomio 7:16. Pupuksain niyo ang lahat ng bansang ipapasakop ni Yahweh na inyong Diyos sa inyo. Huwag niyo silang kaawaan. Si Yahweh raw ay banal. Sa totoo, hindi siya banal. 2 Samuel 12:11-12. Pag-aawain ko ang inyong sambahayan. Sa harapan mo, ibibigay ko sa iba ang iyong mga asawa at sisipingan sila kahit sa katanghali ang tapat. Ginawa mo ito ng lihim, ayag kitang paparusahan at makikita ito ng buong Israel. Si Yahweh raw ay makatarungan. Sa totoo, hindi siya makatarungan. Genesis 4:3-5. Dumating ang panahon na si Cain ay nagandog kay Yahweh na anin niya sa bukid. Kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay ng kanyang kawan. Pinatay niya iyon at tinandog ang pinakamainam na bahagi. Si Yahweh ay nasiyahan kay Abel at sa kanyang handog
Ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang handog nito. Dahil dito, hindi mailarawan ang mukha ni Cain sa tindi ng galit. Si Yahweh ay mayaman sa kabaitan o busog sa pagmamahal. Si Yahweh raw ay mayaman sa kabaitan at busog sa pagmamahal. Sa totoo, kulang siya sa kabaitan at pagmamahal. Halimbawa, totoong tiniyak ni Yahweh na walang magkukulang sa ang mga Israelita sa disyerto. May mana na makakain at tubig na maiinom, ang kanilang mga damit ay hindi maluluma o namamaga ang kanilang mga paa. Maliban sa isa, hindi naging masaya ang mga Israelita. Mas nanaisin pa nila ang isang buhay ng pagkaalipin sa Ehipto kaysa isang buhay sa disyerto. Exodo 16:2-3. Ang mga Israelita ay nagreklamo kina Moses at Aaron. Sinabi nila, mabuti pa sana ay pinatay na kami ni Yahweh sa Ehipto. Doon, nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom. Sa isang pagkakataon, sa kasagsagan ng kanilang kawalang kasiyahan, sinubukan ng mga Israelita na buksan ang kanilang mga puso sa kanilang Panginoon. Sa kasamang palad, ang kanilang mga pag-ungol ay sinalubong ng walang awa ng mga salot kung saan sa isang araw lamang ay 3,000 ang namatay. Sa isa pang pag-ungol, 14,007 ang napatay at iba pa. Sa wakas, dahil hindi na matiis ang mga kanilang pag-angal at pagsuway, ang mga pagpatawad na si Yahweh ay nagpasya na itakda ang kanilang kapalaran. Sila, maliban sa dalawa lamang, ay hindi makakalabas sa disyerto ng buhay. Sa loob ng 40 taon, sila ay mamamalagi sa disyerto hanggang sa sila ay mamatay at mabulok doon. Mga bilang 14:32-33. Ngunit mamamatay kayo dito sa ilang. Ang mga anak ninyo ay magpapalaboy-laboy rito sa loob ng 40 taon hanggang hindi kayo namamatay lahat. Ito ang kabayaran ng inyong hindi pagsampalataya. Pang-35 patunay. Si Yahweh namang Hudyo ay naghanap ng pagkawasak ng mga kaaway. Katakataka, sa isang pagkakataon, inutusan niya ang kanyang mga tao na patayin sa pamamagitan ng tabak ang lahat ng mga lalaki sa mga nabihag na lungsod. Ngunit, hindi ang mga namumungang puno. Deuteronomio 20:16-19. Ngunit sa mga lungsod, sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, ay wala kayong ititirang buhay. Kapag kinubkob niyo ang isang lungsod, huwag ninyong putulin ang mga punong kahoy doon kahit matagal na ninyong kinukubkob ang lugar na iyon. Ang mga puno ay hindi ninyo kaaway. Bagkus, makakapagbigay pa ito sa inyo ng pagkain, kaya huwag ninyo itong puputulin. In contrast, ang Ama ni Jesus ay naghanap ng pag-ibig kahit sa mga kaaway. Mateo 5:44-45, sabi ni Jesus, ngunit ito naman sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo maging tunay na mga anak ng inyong Ama na nasa langit. Pang-36 na patunay, sa tanong na, kung ang Diyos sa lumang tipan ay mabuti o morally good, bakit niya pinahintulutan na patayin pati ang mga inosenteng bata at sanggol? Ang tanging sagot ay, dahil ang Diyos ng lumang tipan ay hindi siya ang tunay na Diyos. Ang Diyos na tunay ay ang Diyos na pinakilala ni Jesus sa mundo, sa bagong tipan. Pang-37 patunay. Isang scholar ng Biblia ang nagbigay katwiran sa pag-utos ni Yahweh
napatay ng mga Amalekita dahil sa walang pag-asang kasamaan ng mga Amalekita bilang isang bayan. Ayon sa scholar na ito, ang misyon ng mga Amalekita ay wasakin ng Israel. Nilalayo nilang lipulin hanggang sa huling tao ang mga tao ng Israel sa balat ng lupa. At kaya kinailangan ni Yahweh na kumilos. Kinakailangan lipulin ang mga Amalekita. At ginagawa niya ito hindi lamang para sa kapakanan ng pagliligtas ng mga Israelita, ngunit sa huli ay upang iligtas ang mundo na kung saan ang tagapagligtas na darating ay magmumula sa mga Israelita na siyang pinili ng mga tao ng Diyos. Pero nakapagtataka, ang mga taong Israelita na sinubukang iligtas ni Yahweh mula sa mga kamay ng mga Amalekita ay ang mismo mga tao na papatay sa tagapagligtas na ipapadala niya upang iligtas ang mundo. Lumalabas ang mga Israelita na mga chosen people ni Yahweh ay siyang magiging chosen people ni Yahweh para patayin ang tagapagligtas sa pagdating nito sa lupa. Nakakatawa, di ba? Ito ang sasabihin ko. Walang anumang argumento ang makakapagbigay katwiran sa mga kawalang katarungan at kalupitan na ginawa ni Yahweh sa lumang tipan maliban sa tanggapin natin na hindi siya ang Ama ni Jesus, ang nag-iisang tunay na Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang 38 patunay, ang mismong iskola ng Biblia na ito, sa kanyang desperadong pagtatangka na ipagtanggol ang pinaka nasusuklam na gawa ni Yahweh sa hindi pagligtas sa mga buhay ng mga inosenteng bata sa kanyang pagpuksa sa mga Amalekita, ay nagsabi na ito ay aksyon ng awa na ang mga bata ay hindi naligtas dahil wala na silang pag-asa maisalba pa sa ilalim ng kultura ng mga Amalekita na walang pag-asa bumuti pa. At ang sabi pa ng scholar na iyon, gayunpaman, lahat ng mga inosenteng batang ito ay mapupunta sa langit. Kung ang Diyos ng mga Hudyo ang magiging perpektong batayan natin ng kabutihan, dapat sigurong patayin na rin natin ang lahat ng mga bata sa mga pag-aaruga ng mga masasamang pamilya o komunidad na wala ng mga pag-asang bumuti pa. At huwag isipin ito bilang pagwawakas ng kanilang mga buhay, ngunit pagbibigay sa kanila ng isang bagong buhay na walang katapusan sa piling ng Diyos sa langit. Sinasabi ko sa iyo, walang kahit anong sipi sa aklat ng buhay na makakapagbigay katwiran sa masamang gawain ito. Lalo mo lang pinalalaki ang kasama nito sa mata ng Diyos. Ang ginawa ng Diyos ng lumang tipan sa mga inosenteng anak ng mga Amalekita ay hindi kailanman mabibigyan katwiran sa kadahilanan siya ay may hawak ng lahat ng buhay sa mundo kaya pwede niyang gawin ang gusto niyang gawin. Pag ito ang dahilan niya, edi ang mga guro pwede rin ibagsak ang mga matatalino niyang estudyante dahil sila ang may hawak ng mga estudyante at pwede nilang gawin ang gusto nilang gawin kahit wala sa katwiran. Ang tunay ng Diyos ay hindi kailanman gagawa ng kawalang katarungan sa sarili niyang nilika sa ilalim ng dahilan na hawak niya ang buhay ng tao. Kung hindi, ang gayong Diyos ay mapanganib at nararapat na iwasan at katakutan. Sa kasamang palad, ito ang Diyos ng lumang tipan, isang Diyos na dapat sambahin ng walang ibang dahilan kundi dahil sa takot. Hindi katakataka sa aklat ng mga kawikaan 9:10 na susulat ang pagkatakot sa Panginoon ang pasimula ng karunungan. Sapagkat iyan ay si Yahweh, isang Diyos na kaya mo sinasamba dahil sa takot, hindi dahil sa mahal mo siya. Pang 39 na patunay. Sabi mo sa akin, maglalakas loob ka bang patayin ang iyong anak dahil lang sa hindi pagsunod ng iyong anak sa protocol, gaya ng dapat ay hinalikan niya ang iyong kamay pag dumarating ng bahay, subalit hindi niya ginawa ito? Pero yan ang ginawa ni Yahweh sa tao niya. Levitico 10:1-3. Ang dalawang anak ni Aaron na si Nadab at Abihu ay kumuha ng
sunugan ng insenso. Nilagyan nila ito ng apoy at nagsunog ng insenso at humarap kay Yahweh. Ngunit gumamit sila ng apoy na hindi nararapat sapagkat hindi ito iyong inuutos sa kanila ni Yahweh. Kaya't mula kay Yahweh ay lumabas ang apoy at tinupok sila. Sinabi ni Moises kay Aaron, ito ang kahulugan ng sinabi ni Yahweh. Dapat akong kilalanin banal ng sinumang lumalapit sa akin at dapat akong parangalan sa harapan ng mga tao. Hindi nakaimik si Aaron. Huling patunay, pang-apat na po. Hindi ba't ang paninibugho ay isang masamang bagay na hindi dapat pinanatili? Ang pagparusa sa mga batang dahil sa mga krimen ng kanilang mga ninuno ay hindi makatarungan? Ang pagpatay sa mga tao dahil hindi sila sa inyo, lalo na ang paglipos sa isang buong bayan dahil hindi mo gusto ang kanilang mga paraan, ay isang kasuklam-suklam na bagay na hindi dapat gawin? Ang poligamia o pagkakaroon ng maraming asawa ay isang masamang sistema ng relasyon na hindi dapat kinukonsinti? Ang hindi pantay-pantay na pagtingin sa tao ay hindi maganda na dapat itigil. Ang pagpaparusa sa libo-libong tao na tumira sa disyerto hanggang sila ay mamatay ay isang napakawalang pusong bagay na magagawa ng isang pinuno sa kanyang mga tao. Pero ang lahat na iyan ang ginawa ni Yahweh. Gayunpaman, si Yahweh ay ang siyang Diyos na sinasamba ng buong Kristyanismo bilang isang pinakamapagmahal, pinakamaawain, pinakabanal, at pinakamatarungan ng Diyos. Ang Diyos ng lumang tipan ay isang tunay na paglabag sa kalooban na naging isang tunay na Diyos na Ama ni Jesus sa misyon ni Jesus at sa mabubuting dikta ng kalikasan. Ang sinumang sumunod sa Kanya ay makakahanap lamang ng mga kalituhan at pagkabigo sa buhay. Si Yahweh ay napakahiwaga bilang isang Diyos kung kaya't kailangan ng isang tao ang lahat ng bulag na pananampalataya na maaari niyang makuha upang sumunod sa Kanya. In contrast, ang Ama ni Jesus ay lubos na nakakakumbinsi na tuot. In contrast, ang Ama ni Jesus ay lubos na nakakumbinsi na totoo at tapat sa mabubuting dikta ng kalikasan na ang kailangan lamang ay pag-ibig upang sundin siya. Kung ang Diyos ng lumang tipan ang magiging moral na gabay natin sa ating modernong pamumuhay, sa panahon ng digmaan dapat nating patayin ang ating mga kaaway hanggang sa huling bata kasama ang lahat ng hayop. Dapat nating lipulin ang mga taong maaaring sumakop sa lupaing pinangako sa atin ng Diyos. Maaari tayong magpakasal sa maraming babae hanggat gusto natin tulad ng ginawa ni Solomon at David. Lahat ng mga lalaki ay dapat tuli. Dapat tayong mag-alay ng hayop bilang hain sa Diyos para sa pagbabayad sala ng ating kasalanan. Dapat nating ibigay ang 10% ng lahat ng ating kinikita sa mga Levita. Dapat nating parusahan ang mga anak dahil sa kasalanan ng kanilang mga magulang hanggang sa 3 at 4 na henerasyon. At pinakamasama sa lahat, dapat nating lipulin ang buong salibutan kapag nakita natin na ang lahat ay nagiging masama na lahat. Basahin ang Biblia para sa mga kompletong listahan ng mga bagay na maaari natin gawin kung ang magiging gabay natin ay si Yahweh ng lumang tipan. Conclusion. Suma total, si Yahweh ng lumang tipan at ang Ama ni Jesus ay hindi isa at magkaparehong tao. Kung sila ay isang tao lamang, lumalabas ang Diyos ay may dalawang magkasalungat na karakter. Yung isang karakter niya ay mabait, samantalang yung isang karakter naman niya ay salbahe. Hindi pwede, di ba? Kung magbubulag-bulagang ka pa rin, gayon nakalantad na ang katotohanan, at ipagpapatuloy ang pagsamba kay Yahweh at hindi sa Ama ni Jesus, may dalawang napakalaking problema ka. Ano itong dalawa
At napakalaking problema. Unang problema, walang taong pwede mapaglingkod sa dalawang Diyos. Mateo 6:24, sabi ni Jesus, walang taong makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo sapagkat kapopotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa o kaya magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ka maaari maglingkod sa dalawang magkasalungat na Diyos. Alin man sa dalawang mangyayari, kapopotan mo si Yahweh at iibigin ang Ama ni Jesus o magiging tapat ka kay Yahweh at hahamakin ang Ama ni Jesus. Patutunayan ko sa iyo para mas tumalab sa iyo. Mateo 5:39, sabi ni Jesus, ngunit sinasabi ko sa inyo na huwag niyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Kung sampaling ka sa kanang pisngi, ihirap mo pa ang kaliwa. Pero ang utos ni Yahweh ay masyadong kakaiba. Ito ang kay Yahweh. Deuteronomio 19:21. Huwag kayong magpakita ng awa. Kung pinatay ng isang tao ang kapwa niya, dapat din siyang patayin. Kung nambulag siya, dapat din siyang bulagin. Kung nambungi siya, dapat siyang bungiin. Kung nambali siya ng kamay at paa, dapat din baliin ang kamay at paa niya. Kung susundin mo si Jesus sa utos niyang iyon, tatanggihan mo ang utos ni Yahweh. Tama ba? At ganun din, kung susundin mo naman ang yung utos ni Yahweh, kapapuotan mo yung utos ni Jesus. Tama ba? Kaya sino ang susundin mo ngayon? Hindi pwedeng dalawang magkasabay. Di ba? Ito pa ang isa. Mateo 5:32, sabi ni Jesus, ngunit sinasabi ko sa inyo na kapag hiniwalayan ng lalaki ang kanyang asawa sa anumang dahilan maliban sa sexual na immoralidad, siya na rin ang nagtulak sa kanyang asawa na mangalunya kapag nag-asawa itong muli. At ang sinamang mag-asawa na babaeng hiniwalayan ay nagkasala rin ng pangangalunya. Pero ang utos ni Yahweh ay masyadong kakaiba. Ito ang kay Yahweh, Deuteronomio 24:1. Kung nag-asawang isang lalaki at sa bandang huli ay inayawanan niya ito dahil may natuklasan siyang hindi niya nagustuhan dito, dapat siyang gumawa ng kasulatan ng paghiwalay at ibigay ito sa kanya at maaari na niyang itong paalisin sa kanyang bahay. Kaya sino na ngayon ang susundin mo nang hindi mo hinahamak ang kabila? Mahirap, di ba? Marami pa akong patunay na may papakita sa iyo na ang utos ni Yahweh ay salungat sa utos ng Ama ni Jesus. Subalit napakarami nila at maubos ang oras natin dito. Ito ang sasabihin ko sa iyo. Ang pagtrato kay Yahweh at sa Ama ni Jesus bilang isa at magkaparehong tao ay parang iyong kanang paa mo ay gustong pumunta sa kaharian ng Diyos, subalit iyong kaliwang paa mo ay gustong pumunta sa impyerno. Hindi pwede. Tama ba? Ikalawang problema, huwag kang sasamba sa isang masamang tao. Maraming kasamaang nagawa si Yahweh. Babanggit lang ako ng sampu. Una, si Yahweh isang mapagiganti at hindi mapagpatawad na Diyos. Pangalawa, si Yahweh hindi laging patas at makatarungan. Pinipili lang niya mga gusto niya kawaan at mamahalin. Pangatlo, si Yahweh isang mapanibughong Diyos, isang apoy na lumalamon. Pinarurusahan niya ang mga anak at ang kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at kaapat na henerasyon dahil sa kasalanan ng mga kanilang ama. Pangapat, si Yahweh na makitang minsan kung gaano kalaki ang kasamaan ng tao sa lupa ay nagpasya na lipulin ang sangkatauhan sa balat ng lupa at pagkatapos parang bata na nagsisi sa kasamaang ginawa niya. Palima, si Yahweh isang Diyos ng puot at karahasan na madaling gagawa ng pagpatay at maging ng paglipol kapag sinuway.
At kapag siya ay pumapatay, para siyang sadista na pati mga inosenteng bata ay wala niyang awang dinadamay sa kanyang paglipol. Pang-anim, si Yahweh gumawa ng isang kasunduan ng pag-ibig kay Moses at sa kanyang mga piniling tao na nangangailangan ng pagtataboy at pagpatay sa milyon-milyong di Israelita na sumasakop sa lupang ipinangako dahil lamang sa hindi kanila ang lupain iyon. Pampito, ginawa ni Yahweh ang mga babae na isang uri ng tao na mas mababa kaysa sa mga lalaki. Ginawa niyang alipin ang mga babae sa kanilang asawa. Pangwalo, sinasabing ang pagtawid sa disyerto ay maaaring tumagal lamang ng halos 2 linggo mula sa Egipto hanggang Kanaan. Subalit si Yahweh ay hinayaang manalagi ang mga Israelita sa loob ng 40 taon sa walang kabuhay-buhay na disyerto. Ang masama pa, sa mahigit na 600,000 na lalaki na binilang ni Moises noong unang mga araw nila sa disyerto, 2 lang ang nakarating sa lupa ng pangako, sa lupang pangako. Ang lahat ay sinumpa ni Yahweh na manatili sa disyerto hanggang silang lahat ay mamatay at mabulok doon. Pang-9, pinatitigas ni Yahweh ang puso ng mga nagkasala upang hindi sila bigyan ng anumang puwang para magsisi o maligtas sa nalalapit na kaparusahan. Pang-10, pinarusahan ni Yahweh si David sa pamamagitan ng pagkuha ng kanyang mga asawa at ibinigay sila sa ibang lalaki upang masiping sila kahit sa katanghaliang tapat. Narinig mo itong lahat? Narinig mo itong huli? Pinarate ni Yahweh ang mga asawa ni David sa ibang lalaki at pinagawa niya iyon sa kaliwanagan ng araw upang makita ng lahat. Wala pa akong nakitang tao na ubod sama ang ginawa iyon sa mga babae. Ang lahat ay pakubling ginawa. Kaya ito magpapaliwanag kung bakit sabi ni Jesus sa mga Hudyo sa 1:8-44. Kung ang Diyos nga ang inyong ama, mamahalin sana ninyo ako dahil ang galing ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan, kundi sinugo ako ng Diyos. Hindi niyo maintindihan ang sinasabi ko dahil hindi niyo matanggap ang aral ko. Ang Diablo ang inyong ama. At kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya'y mamamatay tao mula sa simula at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmumulan ng lahat ng kasinungalingan. Tanong, sino ang ama ng mga Hudyo na tinutukoy ni Jesus? Walang iba kundi si Yahweh. 1:8-40-41, sabi ni Jesus, ngunit tinangka ninyo akong patayin, kahit sinasabi ko lang sa inyo ang mga katotohanan na narinig ko mula sa Diyos. Hindi ginawa ni Abraham ang mga ginagawa ninyo. Ang mga ginagawa niyo ay katulad ng ginagawa ng inyong ama, sapagkat sila ay kay Jesus. Sumagot sila kay Jesus, hindi kami mga anak sa labas. Ang Diyos, ang aming ama. Sumamba lamang sa nag-iisang tunay ng Diyos at siya ay walang iba kundi ang ama ni Jesus. 1:17-3, sabi ni Jesus, at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na iisang tunay na Diyos at si Jesucristo na iyong sinugo. Amen. Kung gusto mong makakita ng bagong liwanag, isang liwanag na hindi mo pa nakikita, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito at samahan si Jesus sa kanyang paglalakad tungo sa katuparan ng kanyang misyon ng buhay sa mundo. Utang natin ito sa ating mga anak at mga anak ng ating mga anak para sa lahat pa ng mga henerasyon na darating ang gawin ng ating mundo na isang pinamaganda at pinakamasayang lugar para sa lahat.
lalo na sa mga dukha at api sa atin sa mundo, na ang tawag ni Jesus ay the least of my brothers and sisters. Sa ngalan ng Diyos at sa kanyang anak na si Kristo, nagpapasalamat ako sa inyo sa panonood sa video presentation nito. Sumaiyo nawa palagi ang Espiritu ng Diyos. Amen.